Good day mga karambol. So let's start a gameplay. Gusto ko may pakita sa inyo ang laruan ng bagong aking neutral card na napupusuan. Ayan siya guys. Si WARCHAANG. Neutral siya, so pwede natin siyang gamitin sa any splinter. Kapag fire or water. Para sa akin kasi okay yung kanyang stat abilities niya para sa isang epic card. Maganda yung atake niya, yung buhay niya guys mataas. Nataas siya ng melee. Ito sinusok liyan niya guys ng attack. So, 20. Ito pa rin tayo guys. Sa fire, pandagdag ng atake. So, either way guys, pwede ko siyang gawin tank. Pero ginagawa siya support para pag umatake na melee. Yeah. Pwede niyang balikan. So yun guys, salamat pala sa mga nanonood sa ating YT videos. So nagda-like at nagsusubscribe, salamat. Paano, malaking tulong din yan guys sa mga ibang gustong matuto at nagsisimula pala sa Splinterlands. May mga nagtatanong, may mga about yung sa snake, snipe quest, ano ba, o paano ba gagawin yun. Yun nga, like ko lang sinasabi din yung the natural ways that pag snake, dapat yung ability niya is merong ninja or snake na itsura. And the first night, same din, dapat meron parang araw like this. Ito guys yung sa sneak, para sa ninja turtle. The first night quest, ito para siyang lava na pinamaan ng araw. Hindi pa nakakuha ng ganitong quest yung may kamay. Hindi ano kung meron ba. So itong mga fly. Ito lahat naman ng splinter guys, meron mga ganyan abilities. Dami yung card ko isa. May manalo tayo rito. Pero kita nyo guys yung kanyang ability. Naka-2 attack siya sa isang pasadahan lang. Pero dapat 1 hit lang dapat anong gagawin nyo ito. So another gameplay guys. Yung kalaban natin is ang previous na more on death splinter. Subukan natin kung kayanin natin yung kaya natin tapatan yung kanyang death splinter. I think more on life than guys. Natin abortin tayo na ito. Kasi guys, pag ito lagang ina-attake, useless din naman. Nagagamit naman siya ng attack ng tank niya, nagre-regen.
tumbos ko yung character. So anyway, subukan natin guys. Baka hindi naman siya gumamit ng weird dyan. Ayan na guys. Alam mo ang delikado tayo dito guys. Subukan pa rin natin. Pero yung ability niya guys compare sa ibang output neutral na card tapos sa value niya sa ngayon guys ha, para sa akin mababa yung value niya ngayon, kaya much better na ma-grab na natin habang low value pa siya. Pero kasi yung ability niya guys maganda eh, we have 19. Pinita natin guys ng magic. Gawin na natin siyang tank for this time. And then magic, magic. Ito pala guys oh. Guys, maganda na itong card na to. Si Sea Monster. Kasi nagre-regen siya ng buhay. Attack niya is 4. Still need 3 guys. Parang bet ko na may mag-heal. So okay, balik pa rin guys. Yun, parehas tubig guys. Nice, nice card. Kung legend yung ginap ng card na or epic din. Dito guys epic din si Labstradamus. Simple lang siya at meron siyang ability na reduce damage from melee and ranged attacks. Mataas ang price ng value, $64. Value ngayon ni ni WARCHAANG is $19 guys. Compare mo naman dito guys sa ibang cards, yung stat nila at saka yung buhay guys, ang taas yung difference sa value ngayon guys ha. Isa pa tayo guys kaya si WARCHAANG. Usuwan ko kasi ito, maraming best na ako ipinanalo eh. I'm going to go to the next one. Bawas attack. And guys, let's end this video with a gameplay of WARCHAANG. Thank you for watching our YouTube videos.